Yo, what's up mga idol? Magandang hapon po sa inyong lahat. At ang oras po na pala natin ay alas 3 ng hapon. Ay, nag-vlog ka? Oo. Mga customer namin, no? Mga customer namin dito. Ano? Tal-tal nyo ngayon. Nahiya kayo. Malay ko ba? Alright mga idol, no? So, balik na naman tayo sa Private Delivery Boy episode 2. So, magde-deliver na naman tayo. Pero hindi na siya dito, kundi dun sa part ng San Jose. Pero around Anta pa rin. So, may nag-order kasi doon. Dating suki na ni Mrs. Uy, wag yung yayain. So, na-deliveran na pala natin yun nung last year. Wag yung yayain si Jana. So, nagsusuot na lang ako ng gloves mga idol, no? Tapos, aalis na rin tayo. Alright, kumusta naman kayong lahat mga idol? At magandang hapon po ulit sa inyong lahat. So, kitikits po tayo sa daan mga idol, no? Dahil papalis na rin tayo. Alright. Oray ko. Tumalaban talaga eh. Alright. Palis na muna tayo mga idol, no? Hello. Hoy, bawal yan. Tignan mo yung dinadaanan mo. Ang bilis mag-drive eh, oh. Mga kaklase pala ng ni Jamela yung mga idol, no? Mga suki din natin sa tindahan yung ngayon. Alright, sana hindi tayo maabutan ng ulan. At shoutout na pala sa lahat ng mga nagpapagawa ng sticker nameplate kay Mrs. Maraming salamat po. Dahil sa inyong pagtangkilik sa aming printing business. Nakakaabot na rin po tayo sa labas ng barangay namin. Naabot na rin natin yung San Jose. Grabe ang lakas ni Red na Pula. Ito na rin pala yung update natin. Gawa nga nung, di ba, kinalikot natin yung carburetor ni Red na Pula. Nagbawas tayo dun sa spring. Tapos nilinisan natin yung piston dun sa may carburetor. So ito na pala yung update niya sa performance niya. Grabe, bumibigay talaga yung lakas na. Alright mga idol, na so nandito na pala tayo sa parting Dulawan. So ito pala yung mga barangay dito sa amin, no? Mula dun sa barangay namin, Barangay Karos.
tapos Barangay Dulawan, at ang susunod na dito ay San Jose. So doon tayo magdi-deliver sa may part ng San Jose. Meron pa nga sana mga idol, no, sa Kabungan, kaso ang sabi kasi iiwanan ko na lang daw dun sa may pagdi-deliver natin at dun na lang ipipick up. Tapos didiretso siguro tayo ng bayan mga idol, no. Pupunta rin tayo ng bayan dahil may importante rin tayong kukunin dun. So quick rides na lang din tayo papunta sa bayan mga idol. Alright mga idol, kung makikita nyo pala mga idol, no, yung nasa harapan natin, yung kulong-kulong kung tawagin dito sa amin, no, yan pala yung mga usong pinapagawa ng mga may mga pantra. So yung kagaya ng mga 155 na motor, yan na yung kinakabit nila, hindi na yung tricycle. Kasi pang family use kasi itong mga idol, no. Meron din tayong kanyan, yung kay nakakabit dun kay Raptor. Halos karamihan na kasi ng tao dito na ganyan na yung gamit. Alright. Overtake. Alright mga idol, so nandito na pala tayo sa Barangay San Jose. Ang sabi kasi dun sa may crossing papunta sa Kabungan, so hahanapin na lang natin si Madam dun. Ako na kasi alam yung full name niya, nakalimutan ko kanina. So, pero banda raw dun, hanapin na lang natin siya dun. Alright, so malapit-lapit na rin pala tayo dun mga idol. Oh, FI. Lakas pala ako ng FI, no? Dito pala banda yun mga idol. Banda dito. So magtatanong na lang tayo. Alright, hindi ko alam kasi kung dito, dun sa kabila. Magtatanong na lang tayo mga idol, na mag-trust tayo. Tao po. Tao po. Ma'am, delivery po. Ay, bandang hapon. Dito ba si Lord Kian Cañeda? Ikaw yan? Ah, ikaw pala yan. Asan si mama mo? Sabihin mo delivery. Ganda ng pangalan, no? Lord Kian C. Cañeda. $50. Pwedeng ito daw po, oh. Iiwan na lang daw po dito kasi kukunin na lang po daw nung may-ari. Iiwan na lang daw po. Yan, ito yung sayo. Yan yung ano ba? Ito yung sayo. Tapos ito iiwan ko na lang po daw dito.
Tapos kukunin ko na lang daw. Ay, kukunin na lang yung nagmamayari. Pick up na lang daw. Salamat Idol. Hi ka naman dito. Salamat. Alright mga idol, no? So natapos din tayo sa dineliveran natin. so yung isa iniwan na natin dyan kasi pipick upin na lang daw nung may-ari. Babayaran na lang through GCash. Grabe mga tao ngayon, no? Gcash na lang. Alright, so diretso pala tayo ng bayan mga idol. So quick rides tayo papunta sa bayan. Gasolina lang muna tayo dito mga idol, no? Gasolina. Ay. 50 lang idol. 50. Special. 50. Alright. Special. Natataranta si kuya. Alright. Talagang 50 lang. Salamat. Mga idol, no? So yun lang, ganun lang yung pinapagas natin pag pumupunta tayo ng bayan. 50 pesos lang. Kaya na naman lang makabalik magmula doon sa pinagkasan natin papuntang bayan, tapos bayan papunta doon sa amin. Saktuhan na lang yan. Wow. Chill ride lang talaga no? Kaya maganda, chill ride lang. So time check pala tayo is 3:30 ng hapon. So 30 minutes din tayo nagbiyahe mga idol. Shout out sa mga dalawang tumawag sa atin. Alright.
Alright mga idol, no? So nandito muna pala tayo sa may 7-Eleven. So magwi-withdraw lang tayo saglit tapos uwi na rin tayo. Yun lang naman yung gagawin natin dito mga idol, no? Magwi-withdraw lang. Alright mga idol, so papauwi na rin tayo. At sana ay hindi tayo maabutan ng ulan. Lakas ng Honda Click, ha? Alright mga idol, no? Sana hindi tayo maabutan ng ulan. Buti na lang mga idol na inuna natin yung mag-deliver bago tayo naabutan ng ulan. Kasi hindi pwedeng mabasa yung sticker nameplate na yon. So maghahanap lang muna tayo mga idol ng pwede nating masilungan. Nangyari sa tayong lahat eh. Alright. Sumubok lang. So sa silong lang muna tayo mga idol. Alright mga idol, no? So nandito na tayo sa bahay, nakarating din tayo. Grabe, sinalubong natin yung malakas na ulan kanina. Mabuti na lang kamo, inuna natin yung dineliver natin na mga sticker nameplate bago tayo pumunta ng bayan. Kasi pag hindi natin inuna yon tapos nabuti ng ulan, maaaring masira yung sticker nameplate. So okay na yun, at least na i-deliver natin yun at hindi nasira. Kasi pag nasira yun, sayang din naman yung puyat ni Mrs. Anong oras na yun natutulog kakagawa ng sticker nameplate. Minsan alas 2 na. So yun lang yung vlog natin mga idol, no? At maraming salamat sa inyong walang sawang panonood. Alright, so see you po sa next vlog natin.